ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Anto ka may reklamo, Adventure sa ayudami! Tagalay problema balay be. Naugip si Mayor. agila mapaga. Nasay daluman nyo'y wadyala. Grabe kayo! Iradyo tayo! Iradyo tayo! Kaibay Dennis Mujarez. Timog Pangasinan, Dennis Mujarez. Su pangyanap, solusyon tantulong. At saray kabaluyan tayo nalalamas. Inarapas sa Mayor. Iradyo tayo. Didili-diliin day papilditan at barangay. Makapasyudot ira. Iradyo tayo! Ay, may sunod kami at daniin tara. Bayag laman. Maninap kami lamaong. Iradyo tayo! Anto ka may reklamo, Iradyo tayo! Iradyo tayo! Sabado, Jad Radyo Pangasinan. Paborito. Iradyo tayo. Iradyo tayo! Iradyo tayo! Iradyo tayo! Iradyo tayo! Iradyo tayo! Oras alas 4:09 ng hapon. Magandang hapon bayan. Narito ang programang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, pawang katotohanan lamang. Ito ang programang Iradyo tayo! ang inyong tagapagtanggol, ang sandigan ng mamamayan, Dennis Avalos Mujarez. Kasama natin dyan sa may technical control si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Ulanday. Ngayon po ay araw ng Sabado, ika-17 sa buwan ng Mayo 2025. Ang mga isyu na ating tatalakayin sa hapong ito: mga baho ni Kapitan Asyong ating kakalkalin. Iradyo tayo! Mga halal na opisyal mag-umpisa na umupo sa kanilang mga pwesto sa Hulyo 1, 2025. Transition team binubuo sa bawat munisipyo sa mga bagong halal na alkalde. Iradyo tayo! Sa balitang espesyal, sino itong opisyal na kung kumapit kay Sir ay parang tuko? Iradyo tayo! Walang personalan, trabaho lang. Iradyo tayo! Kung may sumbong kayo o reklamo, mangyari lamang tumawag sa ating numero 0939-100-9931 o kaya yung aking text line 0946-503-6465. Pwede rin kayong magpadala sa ating mga sa Facebook page ng DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 4:11 ng hapon. Bayan, itong tarantadong kapitan ng Barangay San Vicente Calasiao
Hindi alam ang kanyang pinagsasabi. Ito ay isang bugok na kapitan. Kung nakaharap ka, parang santo. Pero pag nakatalikod ka, parang santulisan. Kapitan Tulisan! Kapitan Tulisan Asyong! Saan mo nilaan ang pera ng barangay? Balita ko, nilabas mo na ang 20% development fund. Nawala ka namang proyekto, programa sa barangay mo. Kung totoo yan, may pananagutan ka sa batas. Hayaan mo, Kapitan Bugok. Makipag-ugnayan ako sa Commission on Audit sa Regional Office. Kasi kontakin ko si Regional Director Carlo Almonidovar. Siya po yung Regional Director ng Commission on Audit sa Region 1. Para lumabas ang baho mo. Kung ano ang pinagkagagawa mo dyan sa barangay mo, tarantadong kapitan. Kung may kung may ginawa kang kamali dyan, yung irregularidad sa paggamit ng pondo dyan sa barangay mo, humanda ka, kapitan, tarantadong asyong. Ang paglustay ng pera ng bayan ay tumutukoy sa paggamit ng pondo ng pamahalaan na hindi wastong paraan o pag-aangkin ng pondo para sa sariling pakinabang. Ito ay isang uri ng korupsyon na nakakasagabal sa pagunlad ng barangay at nagdudulot ng pinsala sa mga mamamayan nito. Isang paglabag sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ano ang sinasabi ng Republic Act 7160? Yung Local Government Code of 1991. Di ba ang sinasabi niya dyan transparent? Ikaw ba Kapitan Bugok Asyong transparent ka ba? Dumaan ba ang mga programa o proyekto sa tamang paraan? Dumaan ba yung mga pag-purchase mo ng mga pangangailangan dyan sa barangay mo? Mayroon bang ginawang public bidding? Sino ang winning bidders dyan? Kung inyo pong matatandaan mga kaibigan, yung ginanap na committee hearing sa Sangguniang Bayan, bago inaprobahan ng Sangguniang Bayan ang budget ng bawat barangay sa bayan ng Kalasyaw, di ba tinanong kay Kapitan Bugok na kapitan kung saan niya ilalaan yung 20% development fund ng barangay. Anong sabi ng Bugok na kapitan na ito? Ako po ay magpo-purchase ng CCTV camera na nagsasalita. Nasaan yung CCTV camera na nagsasalita? Baka naman yung misis mo ang nagsasalita na sinasabi mo na CCTV camera. Kasi palaging nagsasalita na wala namang kabuluhan yung asawa mo. Kapitan Bugok Asyong! Bumili ka ba ng CCTV camera? Kung sakali na nag-purchase ka ng CCTV camera, ilang piraso ang pinurchase mo? Saan mo inilagay yung mga CCTV camera? Magkano ang presyo ng CCTV camera?
Dumaan ba sa public bidding ang CCTV camera? Oh, di ba? Ayan, kakalkalin natin yan. Kung sakali na bumili ito, ng CCTV camera, ang pagkakalam ko, yung high definition na CCTV camera, ito yung waterproof, ito yung sinasabi niya na magsasalita na camera. Siguro, ang presyo niyan, bawat isa, 1,500 to 2,000 kung hindi ko nagkakamali. Pagpalagay natin na 2,000 bawat unit ng CCTV camera. Tanong, ilang CCTV camera ang binili dyan sa barangay San Vicente? Okay, pagpalagay natin ang binili ni Bugok na kapitan, bumili siya ng 100 na peraso. So yung 100 na peraso by 2,000 piso bawat isang peraso, yan ay 200,000 piso. Yun ang total na ginastos. Magkano o ilan ang budget ng Barangay San Vicente? Base sa inaprobahan ng Sangguniang Bayan, merong 4 million piso yung kanilang budget. Ilan ang 20% dyan sa 4 million? O di ba 400,000? Kung 400,000, bumili ka ng CCTV camera na nagkakalaga ng 200,000, mayroon pang natitirang 200,000. Saan napunta yung 200,000? Kailangan na mabusisi, kailangan na malaman ng taong bayan ang ginagawang katarantaduhan ng kapitan na ito. Kaya ako po'y makikipag-ugnayan sa Commission on Audit para ma-audit lahat ang mga pinurchase ni Kapitan Bugok dyan sa San Vicente. Bugok talaga ito. O kaya yung binili niya na CCTV camera na sinasabi niyang magsasalita, yun yung ginagawa ng kanyang misis. Siya ang binabantayan ng kanyang misis. Baka naman yung naturang pondo na yan napunta sa kanyang misis. Yan ang ating kakalkalin. Kasi mayroon yung nabanggit ni Kapitan noon nung nakausap namin. Bibili ako ng CCTV camera pero hindi yung brand new. Papagawa ko yung mga nandyan na sirang CCTV camera, yun ang nilalagay ko. Totoo ba yan, Kapitan? O, di ba? Sinabi mo sa amin yan. Huwag mong lihim yan. Ngayon, tingnan natin yung mga CCTV camera na binili mo dyan. Kung mayroong na talaga. Kung wala, talagang ikaw ay bugok na Kapitan. Ayan. O, sinong bugok sa ating dalawa? Sinabi mo, kami yung bugok? Ikaw ang bugok dahil nilustay mo ang pira ng barangay. Ngayon, kung gusto mo magsalita dito, Kapitan Bugok Asyong, magsalita ka, punta ka rito. Ubusin natin ang 1 oras dito sa ating palatuntunan. Pagbigyan kita ng pagkakataon para magpaliwanag. Punta ka rito sa istasyon. Sinong bugok sa ating dalawa? Sinong naggusta ng pera? Sinong nagkamal ng pera? Kami ba o ikaw? Ayan. Kaya humanda ka, Kapitan Asyong Bugok.
Hindi kita tatantanan! Sinabi sa'yo! Hanggat nandito ako, ikaw ay aking kakalkalin yung mga baho mo hanggang kilikili! Sinabi sa'yo! Manglit! Alas 4:21 ng hapon. Sige, antayin natin yung tawag ng bugok na kapitan na yan. Yung tarantadong kapitan na yan. Para magpaliwanag dito. Dumako tayo sa ilang pang mga issue. Mag-umpisa sa kanilang mga opisina ang bawat halal na mga opisyalis sa Hulyo 1 bago sila mag-umpisa sa kailang pag-opisina, magkaroon muna ng transition o paglipat ng kapangyarihan o responsibilidad sa mga bagong halal na opisyal ng bayan, syudad o probinsya. Ang ganitong hakbang ay dahil sa kautusan ng Kagawaran ng Interior at Pamahalang Lokal o DILG na maghanda ng maaga para sa proseso ng paglipat at ito ay nagpapakita ng isang maayos na pag-aabot ng tungkulin. Kaya ang bawat lokal na pamahalaan na bago ang kailang mayor o gobernador, dapat na sila ay bumuo ng pangkat na lahat ng pinuno ng bawat departamento ay kasama sa naturang transition. Kabilang ang kinikilalang organisasyon ng civic society o people's organization. Ang layunin ng transition ay upang tiyakin ang maayos, malinaw at mahusay na yung pamamalakad sa paglipat ng kapangyarihan at mga responsibilidad. Isa sa mga malagang bahagi ng mga membro ng transition ang pagsasagawa ng inventaryo ng mga ari-arian ng local government unit. Mahalaga rin na ang pangangalaga sa mga opisyal na yung opisyal na talaan at dokumento ng local government unit. Bukod dito responsibilidad o responsable sila sa mga pag-abot ng mga panagutan sa papasok na administrasyon. Sa huli, maghahanda at magsusumite ang pangkat ng isang pinal na ulat ng paglipat. Detalye sa ulat na ito ang lahat ng mga sinagawang aktibidad, anumang mga pagkukulang o hamon at mga rekomendasyon para sa mga susunod na paglipat. Ito ay tiniyak ang pagsunod sa mga patakaran ng DILG. Samantala mag-umpisa na ang opisina ng mga halal na opisyal sa Hulyo 1, 2025. So, yung mga bagong mga halal na opisyal, kinakailangan muna nilang alamin kung ano ang dapat nilang yung tungkulin sa bayan. Ang tungkulin ng bawat halal na opisyal ay maglingkod, di ba? Sa bayan at kumilos ng may integridad, transparency at accountability batay sa nakasaad sa Republic Act 7160, otherwise known as Local Government Code of 1991. Kailangan nilang ipatupad ang batas, pamalang mabuti at tumulong sa pagpapaunlad ng komunidad. Ang mga halal na opisyal ay dapat magpag-ugnayan
sa mamayan upang malaman ang kanilang mga pangangailangan at suliranin. Kailangan nilang mag-isip ng mga programa at proyekto na magpapatulong sa pagpapabuti ng pamumuhay ng mga mamamayan. Ang mga opisyal ay may tungkulin magbibigay ng serbisyo sa mamamayan tulad ng pagpapabuti ng mga infrastruktura at serbisyo sa kalusugan, agrikultura, edukasyon at iba pa. Kailangan nilang magbigay ng proteksyon sa mga mamamayan at ipatupad ang batas upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa komunidad. Ang mga opisyal ay dapat magpatupad ng mga batas at regulasyon ng patas at walang pagtatakda o walang kinikilingan. Ganoon din ay pagpapanatili ng integridad, transparency at accountability. Yun po yung importante dyan. Dapat silang magtrabaho ng tapat, walang kabuluhan at dapat silang magtaglay ng katibayan sa kanilang mga hakbangin. Bilang karagdagan, ang mga halal na opisyal ay dapat mag-report sa publiko tungkol sa kanilang mga hakbangin at sa paggamit ng mga pundo ng pamalaan. Sa pangkalahatan, ang mga halal na opisyal ay may pangunahing tungkulin na maglingkod sa bayan at mag-ambag sa pagpapaunlad ng komunidad. Kailangan nilang magtrabaho ng tapat, may integridad at accountable sa kanilang mga mamamayan. Bago tayo dumako sa espesyal na balita, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na. Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na
bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 4:32 ng hapon sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Ako po inyong nakakasama sa hapong ito, Dennis Abalos Muharis. Kasama natin dyan sa may technical control si Engineer Dennis Palaganas. Gusto nating batiin itong mga nanonood sa ating himpilan sa ating Facebook page. Mula kay Manolito Mondiro, masanto sa nangaram ad si kayo sir. Abigyo dumarengal manoy na walay sari-sari store jad Real Orbistondo Pangasinan. Salamat konto jay. Thank you. Babantay mo at Facebook Live. Kontan tumat si Maki Mapalakapak Soriano. Good afternoon. Kadines Muharis. Kanto. Thank you. Ganon din si Susana Bungar Bustamante. Good afternoon na po. Si Robert Carunongan Monda Cruz dyan sa may San Carlos City. Magandang hapon sa iyo. Congratulations sa kay board member BC Bentinilla. Kay Nancy Balieska, ayan, magandang hapon. Mamaya yung mga nagpadala ng kailang mga greetings at yung mga reaksyon, aking pong babasahin pagkatapos lang ng mga issue natin sa hapong ito. Dumako tayo sa espesyal na balita. Sino itong opisyal ng distrito na kapit tuko kay Sir? Grabe kayo! Ayon sa ating pulgas ng bayan, ang kanyang angkan ay kilala sa kanyang distrito dahil matagal na silang matagal na sila sa politika. Ang tawag sa kanila, Basil Valdez. Ayon sa ating pulgas ng bayan, nabulgar sa kanyang distrito. Parang may usapan sila ng kanyang sir. Biglang nagpasiksik si ma'am para daw gusto. Batay ayon sa ating pulgas ng bayan, lahat daw ng utos ng kanyang sir sinusunod. Marunong daw makipaglaro si ma'am. Kaya gustong gusto naman ni sir. Sino ang opisyal na ito? Magandang hapon sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Ayan, magandang hapon.
kay Mayor-elect Patrick Agustin Karamat, gaon din kay Vice Mayor-elect Kevin Roy Macanlalay, kay Councilor Elias Villanueva, kay Councilor Maanida Twin, Councilor Ardison Soriano, kay Councilor Habardani Messina, Councilor Mike Sison, gayon din kay Councilor Jose Lurisco, Councilor Nestor Gabrielio, at yung bagong mukha sa Sangguniang Bayan, Kyle Arthur Art Gaspar. Siya po yung nanguna sa lahat ng mga konsyal dyan sa Kalasyaw sa nakalipas na halalan. Malaki ang nakuha niyang buto. Magandang hapon din kay si elect Councilor Chini Rose Flores ng Mangaldan. Number 1 councilor din yan. Bagong mukha rin sa Sangguniang Bayan ng Mangaldan. Magandang hapon din sa outgoing na councilor, sina Councilor Gerald Apicial at Councilor PG De Vera. Kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, at lahat ng mga barangay family dyan sa may Barangay Macabito. Si Kun nga pala, Kagawad Bernardo Episcopi nasa hospital. Sana ipagdasal na lang natin na siya gumaling. Magandang hapon din kay Kagawad Robert John Gabrielio Jr. Kay Madam Eva Bundok, Barangay Secretary ng Barangay Macabito, magandang hapon. Kay Bonet Garcia, Barangay Treasurer. Kay Isidro Apalis, Municipal Administrator. At lahat ng mga barangay health workers dyan sa may Barangay Macabito, Kalasyaw, magandang hapon sa inyo. Ganon din sa mga CBO dyan sa Barangay Macabito, na mga BSPO, mga BNS, magandang hapon sa inyo. Ang opisyal na paborito ni Sir, walang iba kundi siya nga pala, magandang hapon kay Kapitana Marit Velasco ng Barangay Banawang, Kalasyaw. Kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop. Olivia Bauson. Kay Kagawad Dio Quinto Peralta at Kagawad Regan Kelatonoy ng Barangay Bunlag. Happy Barangay Pista dyan. Alam ko Barangay Pista yun dyan sa may Barangay Bunlag. Magandang hapon din kay Municipal Treasurer Sir Mel Posirio. Kay Pare Chris Parano, magandang hapon. Christopher Eco. Kay Ronald Dado Pidlawan, magandang hapon. Ganon din kay Kapitan Troy Angelo Conte ng Barangay Malabago, Kalasyaw. Kay Chona Nasis Episcope. Amelita Resuelio ng San Carlos at Daisy Ponce ng San Carlos, magandang hapon. Ang opisyal na ito ay walang iba. Sandali lang. Magandang hapon kay Marites Di Guzman. At ganun din kay mamaya basahin ko yung mga ninyo, reaction ninyo. Diyan sa Tunis Lumber, sa kabilang building. Kay Angela Dolatre. Ayan, magandang hapon sa iyo. At lahat ng mga empleyado ng Tunis Lumber, magandang hapon. Diyan sa may Encarnacion Hair Salon, malakas ang kailang radyo, magandang hapon sa inyo.
At ganon din sa may Alphon Repair Shop. Magandang hapon sa inyo dyan. Malakas din ang kailang radyo. Duman ako dyan kanina napakalakas ang kailang radyo Ang opisyal na aking binabanggit at ayon na rin sa ating pulgas ng bayan, ang opisyal na ito ay may initial na B, as in bagoong. Grabe kayo! Bagoong? Nangangamoy ang bagoong. Diyan sa distrito. Alas 4:42. Magandang hapon kay Magina Corda. Bliss noon, idol. Magandang hapon din sa iyo. Mayroon tayong mga reaksyon dito. Mula kay Marites de Guzman. Maari po bang pirmahan sa mga maari pa bang pumirma sa mga dokumento ng gobyerno ang isang nanunungkulang lokal na opisyal na tumakbo sa ibang posisyon kahit sa panahon ng eleksyon ban, sabi niya. Ang sagot ko dyan, ang isang halal na opisyal ay maaari na pumirma ng mga dokumento, yung mga dokumentong sakop ng election ban na pinapatupad ng Commission on Elections. Sila po ay pinapahintulutan yung mga opisyal, mga halal na opisyal na magsagawa ng kanilang mga tungkulin na kaugnay sa kanilang mga opisina hanggang oras na matapos ang kailang termino o panungkulan sa Hunyo 30. Kasi Hulyo 1 opo na yung mga bagong halal na opisyal. Ronnie Santos, dapat ang gawin ng kapitan na yan, ipakita ang pinaggastusan ng 20% development fund ng barangay. Tama nga naman. Transparent. Pakita mo. Huwag mong itago. Kung tinatago mo, merong anomalya. Maglagay ka ng billboard dyan sa harap ng barangay hall. I-itemas mo yung pinaggastusan mo ng 20% development fund o yung halagang 400,000 piso. Jelen Ramos, karamihan sa mga halal na opisyal hindi tumutupad sa tungkulin, sabi niya. Laila Garcia, kaya hindi na ako bumoto kasi useless kung nanalo sila. Lapitan mo para humingi ng kaunting tulong, tinataguan ka pa, sabi niya. Hindi naman lahat siguro. Nagkataon lang siguro yung opisyal sa inyong lugar, tinaguan ka dahil wala siyang pira. Pero huwag yung taguhan yung mga humihingi ng tulong. Mercy Hakuba, ang mga bumili ng boto tiyak milyon-milyon o bilyon ang kailang nilostay na pira. Pira, sabi niya. Pero saan nila babawiin? Tanong mo sa kaila kung saan nila babawiin yan. Francis Barberan, makapalang mukha ni Kapitan. Sana matanggal na yan sa pwesto. Sa Arel Episcope, ang asawa ni Kapitan parang ngulul. Kahit saan nagsisigaw, dapat ipakulong ni Kapitan o dalhin sa Mandaluyong City. Ano bang mayroon sa Mandaluyong City? Kapitan, challenge sa'yo yan.
Dalo mo daw sa Mandaluyong. Dalin sa iyo yung kapitan. Mayla Zamora, walang magawa si kapitan. Takusa ang tawag sa kanya. Takot sa asawa, kaya pinapabayaan na lang na magsisigaw sa kalsada. Nakakahiya. Alas 4:46 ng hapon. Dumako tayo sa ilang pang mga balita. Nilinaw ni Madam Risalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative, ang kawalan ng kuryente bago ang bilangan ng baluta sa nakalipas na halalan. Ayon kay Reyes, ang power interruption ay sanhi ng thunderstorm at ang power interruption ay galing sa National Grid Corporation o ang NGCP. Narito ang paliwanag ni Madam Risalinda Reyes, spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Maraming salamat po ulit sa inyong pagbisita sa Sinbelco para maipahatid namin yung mga naging kaganapan noong eleksyon, ano ba ang naging papel ng Sinbelco. So far po, bago po nagkaroon ng eleksyon, ay bumuo na po ng task force ang Sinbelco para magkaroon ng monitoring. Sila ang naka-standby ng mga lineman crew that in case magkaroon ng aberya ay madali po nating maa-actionan kung ano man yung mga posibleng mangyaring hindi maganda o kaya mawala ng ilaw. So far naman po, during the election, buong araw, very minimal, very isolated yung report. Yung may isang bahay, dalawang bahay, may sitio, lugar na common naman po nangyayari. Halimbawa, medyo humangin, parang gano'n, may natumba na kawayan. So, parang very yun yung pinaka-konting report na na-receive namin because andan ako sa radio room, communication room, wala ko kaming gano'n na-receive na mga report. Ang nagkaroon lang po ng medyo aberya nung malapit ng bilangan, alas 6 pasado na ata yun. Dahil nakaranas po tayo ng thunderstorm, ang lakas ng ulan. So, nagkaroon po ng line tripping ang linya ng National Grid Corporation of the Philippines at halos buong nasasakupan po ng Sinbelco ay nawalan. Although, constant po ang naging coordination natin sa NGCP at naayos naman po nila agad. Kaya tuloy-tuloy po ang naging bilangan ng mga lahat ng mga voting centers sa nasasakupan ng Sinbelco. Yun po yung tulog, ma'am, na so far, ayon po sa informasyon na hanggang sa election at bilangan hanggang sa sumunod pang araw. Ma'am, nagkaroon ng konting problema nung a day or 2 days before election at sa lima, nagkaroon ng brownout. Ano itong cause na, ma'am? Ganito po kasi yun, yung feeder 1 po namin na kung saan mga ilang barangay ng ang nakakonekta doon. Nagkaka-diferensya na po yan. Actually, naranasan nila yung pagkawala ng kuryente ng sunod-sunod, I believe parang 2 gabi. Kasi tuwing umuulan, alam niyo po sa mga technical, yung may parte ng linya namin na kapag yung dating maalikabok, magkakaroon ng putik pag umulan, magpa-flash over po yun. So, yun yung paaring mabasag. So, yun yung nagpo-cost. So, pag napalitan nila yon, iilaw na. Sa susunod, yung mga ibang parte naman, ibang lugar. Kaya, 2 araw na nagkaroon ng interruption. Ngayon, nung pangatlong araw, na-detect nila na meron na naman ganon. Nagkaroon ng hotspot sa isang lugar. So, nakita nila na kailangan ng palitan or else bago pa magkaroon ng eleksyon. So, sinabi nila na magkakaroon tayo ng emergency shutdown. At napansin din along the way nang nakita ng mga maintenance team namin na
na-notice nila yung yung kahoy doon sa may harap ng munisipyo na talagang sumasayad-sayad na. So nakita nila yung urgency na kailangan ng putulin on that time. Tapos meron ding napasadahan din sila along doon sa may McKinley Street na na sumasayad na rin. So sinabay-sabay na rin po nila yon kaysa sa magkaroon ng interruption nung election. So yon, sinabay na nila pero ilang oras lang naman yun, 1.5 hour lang naman po. Ma'am, nakadito natin na halos dire-diretso na po yung katulan at napapadalas na rin. So yung ating clearing operation na repairing sa katulan, kumusta naman po? Actually, continuous naman yung schedule namin. Yun nga lang din sa limitasyon ng mga tao natin, resources. Alam mo, kailangan mo ng bundra, kailangan mo ng mga gamit. So, dire-diretso ang schedule namin ng mga clearing. Dire-diretso yan. Yun nga lang, ini-schedule by schedule by schedule. Tama kayo na, tag-ulan na, dapat maging alert din po ang Sintelco, maging proactive, na alam namin na mas madaling lumago yung mga kahoy, hindi naman ho natin kasi pwedeng putulin. Ititrim lang po, yun yung ng DNR. Pero may mga times na madaling lumago, hindi natin napasadahan noon, so kailangan ng itrim-trim. Yung ating mga consumer naman ma'am, kumusta naman po dahil nasa kalagitnaan na po tayo, halos ng taon, yung mga halos hindi makapayag o ano po yung mga programa po natin para sa atin? Actually, matagal naman na po naming programa na sana ay magbayad sila on time. Kasi kailangan din namin pong magbayad sa ating power supplier. Kung ano po yung binibigay naming grace period, ganun din po ang binibigay na grace period ng ating power supplier. So, mayroon po kaming yung massive disconnection activity, continuous po yun. Although hindi po yung sabay-sabay na ginagawa. Kaya kung minsan ako-confuse yung mga consumer, 2 buwan naman o kaya 3 buwan bago kayo magputol. Bakit ngayon 1 buwan? Actually, ang nasa batas, 1 buwan lang po yun. Yun nga lang, dahil limitado po yung aming disconnection personnel. Lilibutin kasi nila ang coverage area. Bago nila mapuntahan, mabalikan ka, either after 5 months or 3 months. Kaya akala nila, 3 months, nagkataon na mabilis silang napunta dun sa kabila dahil kukunti lang ang i-disconnect. Kaya, babalikan ka nila after 1 month. Bakit 1 month ngayon? Inconsistent. Pero sa totoo lang, 1 buwan lang po at hindi ko kayo nakabayad ng inyong electricity bill. Ayon sa Magna Carta for residential electricity consumer, pwede na po silang ma-disconnect sa kanilang electricity service. Itong magandang balita na aking ipapanawagan, yung aming AGMA 2025 or yung Annual General Membership Assembly. Gaganapin po ito sa May 31 through FB live streaming. So, hinihikayat po na po ang lahat ng ating mga member consumer owners na magparehistro, makilahok, manood at manalo ng limpak-limpak na papremyo. Ayan. So, mag-login lang sila sa... Ang panayam ng Radyo Pangasinan kay Madam Resalinda Reyes, spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Magandang hapon kay Rebcha. Dyan sa may Bugalyon, Pangasinan. Gawin din kay Kagawad Dio Quinto Peralta. Ayan, Happy Barangay Pista dyan sa Barangay Bunlaga. At lahat ng mga nanonood sa FB Live dyan sa Kalasyaw at nakikinig sa kayo ng mga radyo. Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon din kay Presi Garcia ng Dasula. Gawin din kay Remedios Duca. Ayan. Kay Analisa Opilindo Madarang ng Burgos. Kay Susana Bungar Bustamante, magandang hapon. Kay Kagawad Roger Bungar ng Barangay Poblasyon.
at lahat ng mga nanonood at nakikinig dyan sa may Western Pangasinan. Magandang hapon sa inyong lahat. Alas 4:57 ng hapon. Dyan sa may Eastern na Pangasinan. Magandang hapon sa inyo dyan. Kay Joby Riolalas ng San Quintin. Magandang hapon. Dito na po nagtatapos ang ating palatuntunan. Maraming salamat sa lahat ng sumubaybay sa kanilang mga tahanan. Ang inyong tagapagtanggol, ang sandigan ng mamamayan, Dennis Abalos Muhares sa Aspito Technical. Nandyan si Engineer Dennis Palaganas. Dito lamang sa pinagkakatiwalaan na himpilan ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata.